kuning ni. Ako kayo maglakaw. Aw, yung gibong ka akong hinapay. Ay, di man ba ni? Tang-tang mong buhok. Ha? No, to dali. Kauan? Ayaw, puro-puro ka. Saan mo guro na? Lakaw mo ka. Di ba ninyo? Sa pilang kabaw. Miss you? Miss you too. Away po. Ito lang kumayan yan. Hindi ko lumayan nila nga. Parehas sa ito, nagilo-gilo. Ito sa bukidong. Sa bukid, yan ay buslot. Nag-agas-agas. Waterfalls ba? Sa noon. Kaya ay. Okay. Dira na diri te. Oh, tata. Zakatas bukid. Ito yung aircon with cottage. Ay, with garage di ay. Aircon with garage. Lato ka. Saan nila ko? Dai. Fish nga tilapia. Ayun, kaya nga sa kibati. It's your swimming pool, horseback, right? Wow, ang saan eh?
Bungkal ya. Gauan na. Gawas. Gawas sa balay. Ano yan? Kampanga Waterfalls. Kapanggaan Waterfalls. Oh, baka man tayupan. Di pwede ko mangungaan eh. Ayaw ka na iod. Ay, ay, bungan, sikot. Sige, mahawat. Wow. Hindi naman kalibutan, guys. Saka ta dito na, di mo masaka? Kaya nga mo, pwede raw mo tanaw. Tanang na. Lawan. Ano ni? Bayad pura tayo hapon. Mo ni ang lutsanan pa dong sa gamaan. Ako ya gamaan. Ini ang unang falls. Diba ito? Oh, pili mo ito yung big. Pili, dari ito lang. Ato na ta sa second floor.
Sa una po na siya agad dira. Ibang unti ka. Karon wala na. Dalagang Pilipina yun. Ha? Lingit. Di ba mo na i-plus up, eh? Ha? Na-plus up, anang, sinulog ba? Asa ba? Queen, dahon ba? Eh, Di ba mo na? talisay. Oo. Unana. Unana sa. Hindi kung sa ng kakao. Kakao. Ayos. Punta sa second floor.
Grabe, no?